Yeah. Oh, like we're on downward. La vida via. Ate Lotes, let's go. It's ready. Let's go. Yes, video. Stop. You're in the middle. Hold it. Ikaw na lang kaya umupo. Ako maganyan. Hindi oh. Okay lang naman ito. Bohol.
Hindi pala bawal pala yung kabila, be? Dito pala yung U-turn. Marami, marami! Ayan, dapat. Lakas. Ay, sali kayo. Bawal yung sabit, bawal yung sabit, bawal yung sabit. Bawal na sabi. Iwan yan, iwan. Divisoria, Divisoria, oh. Isa na lang, isa na lang. Isa na lang, mamarka na. Pero pag dito na, Drive. puntahan mo? Dito tayo? Walang atras po, kuya. Grabe pa, ang dami kami. Oh, natuto ka na. Sa-traffic sila dito. Uy, sa tinur na ko. Ah, focus daw. I-zoom natin mamaya.